It's time for SPG, as in Super Pagganern Secret Files. Naaalala ko. Hinubad ko ang panty ko at tiningnan ang hayaan niyo na lamang po akong ikuwento ang nangyari sa akin. Kinuwento ng teacher ko dati yung sinabi lang lola niya na dapat daw yung unang regla mo ihilamos para hindi ka na magkatigyawat forever. Nang mga panahong yun, grade 3 ako noon. Kaya naman, naniwala ako sa pinagsasabi ng teacher ko na may toyo. Ayoko rin kasing magkaroon ng pimples. Kasi nga, nakikita ko rin na bukbukin talaga yung mga kapamilya namin. Kaya talagang tinandaan ko yun. Oo, yung unang regla, ihilamos para hindi magkatagyawat. Talagang nag-antay ako hanggang sa dumating ang high school. Ay! Putik! Tinitigyawat na ang ate nyo. Sa sobrang OA ko noon, kahit simpleng tigyawat lang sa noo, nagpapanik na ako. Tiris dito, tiris doon, at kung saan-saan pa. Tapos, isang hapon noon, naramdaman ko na parang may bigla nang tumulo sa panty ko. Kaya nagpunta ako ng CR namin. Pagkakita ko, sa wakas, may regla na ako! Kaya ayun, hinubad ko ang panty ko. Saka, tiningnan kong maigi ang regla ko. Kaya nung nakakuha na ako ng lakas ng loob, diretso kong ipinahid sa mukha ko. Grabe. Damang-dama ko yung pangdidiri ng buong ninuno ko sa sinaunang panahon. Parang lumuluwa na yung kaluluwa ko noon sa sobrang kahihiyan. Nakakadiri. Pero kahit amoy malansang pa yung regla ko, ipinahid ko talaga sa buong mukha ko for the sake of my face. Oh, amoy patay na isda. At sa gitna ng pagmamassage ko sa pagmumukha ko, hindi ko inaasahan may biglang papasok sa banyo. Hindi ko pala nalak ang pinto. Ay! Tatay, may zombie dito! Kumaripas ng takbo ang nanay ko, Bes! Nanlaki agad yung mata ko kasi hinawakan niya agad yung pantaga sa kusina at ihahambalos ba naman sa akin? At todo sigaw naman ako ng, "Wag, Mama! Ako to, anak nyo!" At biglang nagmurang nanay ko, "Langya ka! Wala akong anak na zombie!" Napamura ako sa isip-isip ko noon. Halos lumabas ata yung buong bituka ni Mama sa sobrang pagkagimbal sa akin. Tapos, potek, nung dumating pa yung tatay ko, may dala na siyang martilyo. Ihampas niya sa akin. Diyos ko,
Hindi ko talaga alam ang nangyayari sa buhay ko noon. Galit na galit sila sa akin at parang gusto na nila akong bugbugin. Matapos noon, hindi ko na talaga inulit. At hindi ko makakalimutan yung sinabi ng nanay ko sa akin. Tarantado ka! Isa pang beses na makita kitang may pinapahid na dugo sa mukha mo. Ipapainom ko yun sa'yo, pati itong regla ko. Nakakaiyak talaga. Biruin nyo yun, mga bes. Nakaya nyo yun. Ipinahid yung regla sa mukha ko na amoy patay na isda. Kinaya nyo ba yun? Nakakaiyak. At sana po, itago nyo na lang po ang identity ko. Maraming salamat.